ay kakatapos lang ng aming session 1 part 1 at maya konti ay nagre-relax muna si Tatay Rinaldo para sa aming gagawing part 2 session 1. At ito naglakad-lakad muna si tatay sa kanilang bakuran. At maya-maya lang ay uumpisa na natin ang ating foot therapy. Ang una kong pinunterya dito ay ang stomach at sa bahagyang konti ay ang heart naman o ang puso natin. At lumipat ako sa may stomach area which is nandito to sa kanang bahagi. At sa kaliwang bahagi naman ay wala namang heart doon o puso at stomach walang doon sa kabilang bahagi. Ang nandito lang po sa left area ang heart at ang stomach. Pero same lang din sila dahil meron din silang kabilaang liver at kidney kabilaan. At dito na ako nagpo-focus sa may liver area at pababa ako ng pancreas at dito ako sa may lower back dito sa may hip ani na part. Yan po yung pinupokus ko ang ito yung part ng lower back at ang hip at ang knee yan po yung part yung pinupunterya ko. Lahat na parts ng paa nandito. Itong bandang ulo, bandang tenga, shoulder, small intestine, lahat na part ng katawan nandito lang. At dito muna ako nagpo-focus sa kanyang arms at shoulder. At dito pinipisil ko dito ang itong area na to pati na rin ang dinaanan ko na rin ang bandang eyes niya at saka ears. At bumaba ako dito sa may diaphragm at pababa ng konti ay ang liver naman. At dinaanan ko na rin itong pancreas area. Dito ako sa may pancreas nagpo-focus. At lumipat ako dito sa may gallbladder. Meron ng gallbladder dito at dito naman ako sa kabila dinaanan ko ulit ang gallbladder area at pababa na po yan sa lower back at saka sa hip at itong ano natin baywang at ang knee area. At umakit ako dito sa taas sa may arms area at sa may shoulder area. Ito medyo nasasaktan na si tatay dito sa bahaging ito sa arm parte ng arms at parte ng shoulder. At dito naman ako sa eyes and ears na parte. Medyo pinukpo ko ng bahagya itong parte ng mata at ang parts ng tainga. Medyo nasasaktan na si tatay umaaray-aray si tatay sa pagkumpuni ko dito sa may part na ito. At dito naman ako sa may thyroid. Lumipat ako dito sa may thyroid. Papunta akong pituitary papunta dito sa may head area sa may brain. Ito yung pinaka-importante, ang head area at ang brain parts.
dito ako nagpo-focus muna ako dito sa may brain parts. Ang pinaka-importanting gagalawin natin para kaya tatay ang itong part na ito, which is ito yung utak at ang ulo. Ito iniikot-ikot ko ng bahagya ang kanyang utak o brain. Ito yung parts ng utak. Nagpo-focus muna ako dito pati na sa part ng ulo o head. At ito natatapos na kami tapos na kami at kunting relax lang, relax po muna. At lumipat naman ako dito sa may fibula at dadaanan ko na rin ang tibia. Dito muna ako itong part na to papunta ako dito sa may quadricep muscle at bumalik ako dito sa may part ng tibia. At ito nagpo-focus muna ako dito sa may tibia muscle. Dudurugin ko itong lahat ng mga ligaments dito at blood circulate ko itong area na ito. At dito na ako sa may kneecap, dito sa may tuhod banda. At ito pinupokus ko pa rin itong tibia. At ito pataas na ako dito sa may quadricep niya. At nagpo-focus muna dito ako. Pupokus muna ako dito sa may bicep. Kailangan kong titirapi ito ng dahan-dahan lang. Dahil ito yung pinaka nakakiliting bahagi ito. Ang kailangan dito ay smooth lang ang pagkukumpuni. At ito na, medyo patapos na kami, ay in-stretch ko naman maya-maya ang kaniyang fibula, muscle, mga ligaments dito sa may tibia. In-stretch ko lang. At ito, dahan-dahan lang, i-circulate mo lang ng konti at stroke mo lang ng counterclockwise or clockwise ng dahan-dahan lang. At medyo nasasaktan na si tatay dito sa part na ito. At nirelax ko ang kanyang buong hita. Dan mamaya-maya lang ay dadaanan ko na rin ang mga nerves dito at ang mga ligaments dito sa may likod ng hita. At ito maya-maya lang ay lumipat ako ng pwesto para makumpuni ko ng maayos itong bones dito sa bandang baba at mga ligaments dito ay maayos ko. At maya-maya lang ay lumipat na kami doon sa which is yung normal na paa ni tatay. Kanina ay doon tayo nagpo-focus sa paralyzed area. Ngayon naman ay nandito na tayo sa normal area. Ito yung kanang bahagi.
Tingin ka lang. Okay ah. At ito na, same lang to sa kabila. Ang naiba lang sa kabilang paa ay yung puso natin at ang stomach. At dito muna ako nagpo-focus sa kanyang lungs, sa kanyang baga. At pababa ako ng diaphragm. At dito naman ako sa may gallbladder. Dito na ako sa may gilid. Dinaanan ko na rin yung arms, yung shoulder. At dito naman ako sa pinakababa nagpo-focus kung ito yung lower back area. Sa may balakang at sa may knee area, sa may tuhod. At maya-maya lang ay dito na ako sa may eyes. Pinukpo ko ng bahagya itong parts ng mata at ang parts ng tainga. Medyo nasasaktan na si tatay dito sa bahaging ito. At dito naman ako sa may gilid. Dito naman ako sa may arms area. Pinopokus ko ang shoulder at ang arms area. Dahil pinaka-importante itong dalawang ito sa ating pasyente na paralyzed o stroke. Medyo nasasaktan si tatay dito sa my arms area at ang shoulder area. At pumaning naman ako dito sa may dito sa may diaphragm at sa may liver